Ang kwentong ito ay hango sa totoong buhay. Karanasan ito ni Gario. Taong 1952, San Juan, Surigao del Norte. Noong mga panahong ito, maninisid ng Taclobo itong si Gario. Matagal-tagal na rin niya itong ginagawa, kaya naman hindi maipagkakaila ang kanyang kasanayan sa ganoong trabaho. Bata pa lamang kasi, sinasama na siya ng yumao niyang ama sa dagat para manguha nito. At sa loob ng ilang dekada, yon ang bumuhay sa kanila hanggang sa nagkaroon na rin siya ng sarili niyang pamilya. Mabilis ang pagkaubos ng ganoong uri ng lamang dagat, ngunit para sa kanya, hanggat merong makukuha, kukunin at kukunin niya. Ang mahalaga makaraos sa pang-araw-araw, kaya kahit kapalit nito ang pagkakaroon ng matinding epekto sa kalikasan, nakahanda niya itong itaya. Bagaman bawal na ang panghuhuli ng ganoong uri ng hayop, nakakalusot pa rin siya sa mga merkado sa bayan. Bukod sa marami siyang koneksyon, may malalaking tao ring pumuprotekta sa ganoong uri ng negosyo. Malaki kasi ang kinikita nito, lalo na kapag naibibenta yun sa tamang tao. Kalimitan, mga incheck ang kumukuha ng ganoong uri ng produkto dahil sa mahilig yun kumain ng mga hindi kaaya-ayang lamang dagat. Masarap naman sa masarap ang Taclobo pinuno. Ang kaso lang sa laki nito, hindi ito kayang ubusin ng pamilyang may 3 o 4 na miyembro lang. Madali rin itong masira, kaya naman mas malaki ang nasasayang kumpara sa mapapakinabangan. Isa pa, wala ring hilig si Gario sa ganoong uri ng pagkain dahil ang mga tipo niya ay pawang mga isda. Buong buhay din niya, wala siyang inaasahan sa mga ito hanggang sa dumating na lamang ang punto na may nakita siyang kakaibang Taclobo sa ilalim ng dagat. Unang sisid pa lang niya yon, kaya nung makita niya ito, hindi niya maiwasang magulat. Mula sa malayo, inakala rin niyang hindi lamang dagat ang kanyang nakikita, pero nang pumailalim na siya, dito niya nakita ang dambuhalang Taclobo na merong mga galamay na may hahalin tulad mo sa mga alimango. Dahan-dahan itong naglalakad sa buhangin, animoy naghahanap ng pagkain. Pagsilay naman niya rito, batid niyang hindi siya mapakali sa kanyang mga nakita. Sa tinagal-tagal na kasi niyang sumisisid, ito ang kauna-unahang pagkakataon na makasilay siya ng ganoong nilalang. Maging siya man, hindi makapaniwala sa kanyang nakita, kung kaya't para makumpirma, pinilit niya itong lapitan. Walang sabi-sabi, agad niya itong kinuha, sabay hango sa dagat. Ipinatong niya muna yun sa bangka, tapos muli siyang sumisid para maghanap pa ng iba. Naisip niya kasi na mas mainam na munang ipagpatuloy ang kanyang trabaho para naman kahit papaano makarami siya. Mahirap din kasing sumisid kapag tarik na ang araw, lalo pat bukod sa malalakas na alon, dumadalang din ang mga Taclobong nakikita niya sa ilalim. Pagtungtong ng 9:00, nakakuha na siya ng 3. Bagaman konti ang bilang, malalaking Taclobo naman ang nakuha niya. Halos mag-iilang kilo rin ang bigat nito, kaya para sa kanya sapat na ang kanyang nakuha. Matapos nun, tsaka pa lamang bumalik ang kanyang memorya ukol sa bagay na kanyang nakita. Medyo hindi na siya mapakali, gawa ng kapag naiisip niya ito, ramdam niya na parang merong kakaibang bagay na mangyayari. Ilang minuto pa ang lumipas. Pag-akit niya sa bangka, laking gulat na lamang niya nang masipat niya ang Taclobo na pawang isa ng purong bato. Hindi niya mawari kung ano nangyari rito, pero sa ilang beses niyang pagsundot sa panglabas nitong buto, wala siyang nakitang kahit na anong senyales ng paggalaw. Basta, literal na parang wala ng buhay ang nilalang. Nakakapagtaka man at nakakalungkot kung iisipin, pinili niyang tanggapin ang kanyang mga nakita. Hindi naglaon, nagdesisyon siyang ibalik na ito sa dagat. Pero paglapat ng palad niya rito, naramdaman niya ang unti-unting pagrupok ng Taclobo. Yun bang
Kahit hawakan mo lang ito ng bahagya para na itong mapipingas. Dahil dito, nagdesisyon siyang wag na muna itong itapon. Naisip niya kasi na baka meron itong laman sa loob, kaya mas mainam na iuwi na lang muna niya ito para matingnan. Matapos naman niyang makapagpasya, dali-dali na siyang sumagwan pabalik ng dalampasigan. At nung maibenta na niya ang lahat ng nakuha niya, umuwi na siya para maisakatuparan ang kanyang mga binabalak. Pagsapit naman ng gabi, habang nagpapahinga ang kanyang pamilya, dito na siya bumaba ng papag para kunin ang itinago niya. Pagkakuha niya rito, agad niya itong dinala sa likod ng bahay para doon usisain at buksan kung kinakailangan. Malaki-laki ang inaasahan niya noong mga sandaling yon, gawa ng naisip niya na hindi rin pangkaraniwan ang laman nito. Maya-maya pa, nang sinimulan na niya ang pagtibag sa taklobo, napansin niya na parang napakadali nitong basagin. Marupok lang kasi ang bagay na yan, kahit napakakapal ng butong pumuprotekta sa laman nito. Ayon sa kanya, na sa unang lapat pa lang doon ang dala niyang martilyo, agad nang nabasag ang bagay na yon. Literal na nahati ito sa dalawa, at sa isang iglap, bumungad sa kanya ang kakaibang bagay na matatagpuan sa pinakapuso nito. Paglalarawan niya rito, para itong mata ng kung anong hayop. Kakaiba rin ang kulay na inilalabas nito, kaya naman habang tumatagal ang kanyang pagtitig, nakakaramdam siya ng kakaibang hiwaga sa katawan. Hindi niya ito kayang isalarawan pero alam na alam niya kung ano ang kanyang nararamdaman. Matapos naman niya itong masilayan, inihiwalay niya ito sa labi ng taklobo. Magdadalawang araw din niya itong itinago sa aparador hanggang sa magdesisyon na siyang muli itong tingnan upang malaman kung meron ba itong ipinagbago. Subalit, taliwas sa kanyang inaasahan, wala siyang nakitang pagbabago sa bagay na kanyang nakuha. At ang mas nakakapagtaka pa, mas lalong tumingkad ang kulay nito na para bang meron itong buhay. Dahil sa ganoong pangyayari, naisip niya na baka espesyal ang bagay na nakita niya, kaya naman hindi na siya nagdalawang isip na ito ay dalhin upang gawing agimat. Kaya naman siya merong ideya ukol sa bagay na yon. Dahil sa taong ito, talamak pa ang mga kwento ukol dito. Kahit mangingisda lang din siya, malawak ang kanyang kaalaman pagdating sa mga istoryang may kinalaman sa lihim na karunungan. Ngunit ayon sa kanya, napawang pagbabaka sakali lamang ang desisyon na idikit ito sa kanyang katawan. Hindi talaga siya siguradong agimat nga ang bagay na yon, gawa ng hindi pa naman siya nakaranas na magtanga ng ganoong uri ng gamit. Basta nasa isip lang niya, paniniwalaan niya kung ano ang gusto niyang paniwalaan. Dahil dito, hindi niya na inalis sa kanyang katawan ang nakuha niya sa taklobo. Saan man siya magpunta, palagi niya itong daladala sa pagbabaka sakaling mapapabago pa nito ang buhay niya. Subalit pagkaraan lang noon ng ilang araw, may napapansin na siyang kakaiba sa kanyang katawan. Ayon sa kanya, na hindi kagaya ng dati, nagagawa na niyang makatagal sa ilalim ng dagat sa loob ng kalahating oras. Kapag ka naman nasa baryo siya, iba't ibang pangitain ang nakikita niya sa mga taong nakakasalubong niya. Kapag ka napapadaan naman siya sa ibang simbahan na nasa bayan, may mga nakikita siya roong nilalang nakahawig ng tao. Ang pinagkaiba lang, ubod ng liliit ng mga ito. At hindi lang yan, kahalintulad nito ang wangis ng isang duwende na naririnig lamang niya sa kwento. Akala niya hanggang dito na lang ang makikita niya, pero sa katagalan pa, nagsimula na rin siyang makasilay ng mga nilalang na nasa panig ng kaliwa. At sa hindi malamang dahilan pinuno, parang sinusundan siya ng mga ito. Minsan nga, mga aswang na mismong lumalapit sa kanya para makipag-usap. Siyempre, takot namang humarap doon si Garyo, gawa ng hindi siya sanay na makakita ng ganoong nilalang.
Ang pagkakaalam niya kasi, mga salbahe at ubod ng sasama ang mga ito. Subalit sa hindi malamang dahilan, pinapakitaan siya nito ng mabuti tuwing nagkakasalubong ang kanilang mga landas. Minsan nga, may mga pagkakataon kung saan hinahatiran siya ng mga nilalang ng mga buhay na baboy ramo. Hapon-hapon din siya nitong binibisita sa bahay nila at sa katagalan napansin niya na parang parami ito ng parami. Nang umabot na sa puntong nababahala na ang kanyang mag-iina, nagdesisyon na siyang kumprontahin ng mga nilalang para malaman kung ano ang pakay nito sa kanya. Bali ang kinausap niya noon ay yung aswang na una niyang nakilala. Ito kasi ang pinakamatagal sa lahat ng mga bumibisita, kaya naman ito lang din ang pinagkakatiwalaan niya. Isang hapon, habang hindi pa dumarating ang mga nilalang, minabuti niyang manatili na lamang sa bahay. May 2 pa sana siya noong taklobo na ibibenta, pero pansamantala itinago niya muna ito. Alam niya kasi na mahalaga ang kanyang gagawin kumpara sa kanyang sariling hanap buhay. Di nagtagal, pagsapit naman ng 5:00, nang medyo dumidilim na sa paligid, nakita na niya ang mga nilalang na hinihintay niya. Nagmula pa ito sa karatig lugar, kaya naman dumaan ito sa sentro ng baryo bago makarating sa kanyang bahay. Pinagtitinginan man ng grupo ng mga tao, halatadong wala itong pakialam, gawa ng dire-diretso lang ito sa paglalakad. Pagdating naman ito sa harapan ng bahay, naghintay ito sa labas ng bakod, pagpapakita ng respeto sa kanya. Pagsilay naman niyang kalmado at sumusunod ang mga nilalang, dito na siya nagdesisyong lumabas para ito'y kaharapin at kausapin. Bale, nasa 8 ang kanyang bisita noon at sa kanyang pagkakatanda, meron doong isang gabunan na nagtatago sa grupo. Hindi niya ito kilala kung sino ito, pero nasisiguro niya na maaaring isa ito sa mga bagong muka na pumunta para makipag-usap. Pagpasok naman ng kanyang mga bisita sa loob ng bahay, agad niyang inutusan ng kanyang pamilya na pumasok na muna sa silid. Kahit kasi 3 lang ang inanyayahan niyang pumasok, alam niya na ang mga ito ay hindi basta-bastang mga aswang. Maya-maya pa, nang maisarado na niya ang mga pinto at bintana, dito niya nasimula ng pakikipag-usap. Tumagal na lang ang ating pagkakaibigan, pero wala pa rin akong ideya kung bakit tayo umabot sa ganito. Sabihin niyo nga sa akin, aswang din ba ako? O kabilang ako sa mga instrumento ninyo para masakop ang lugar na ito? Marami akong mga katanungang gustong masagot, kaya sana simulan niyo ng magsalita kung ayaw niyong iwala ko sa dagat ang bagay na sinasabi ninyong mahalaga sa inyong lahi. Bungad na wika ni Garyo. Nang marinig naman ng 3 aswang ang kanyang sinabi, laking gulat na lamang niya nang biglang magsalita ang pinakabata sa lahat. Ang inaasahan niya kasi noong sasagot sa kanyang mga tanong ay yung nilalang na matagal na niyang nakasama sa kanilang lugar. Ngunit taliwas sa kanyang inaasahan ng mga nangyari. Pagtayo naman ng binatang nasa edad 17 anyos lang, nagpakilala ito sa kanya bilang gabunan ng angkan at anak ng pinuno ng kanilang lahi. Ayon dito, maraming rason kung bakit binibigyan nila ng pabor itong si Garyo. Una, malapit ang mga ninuno nito sa kanila. At ikalawa, yung bagay na kanyang nakuha ay isa sa pinagmumula ng kanilang kapangyarihan. Tinatawag din nila itong pusod ng bertud, kung saan ang pangunahin nitong kakayahan ay palakasin ng kanilang lahi sa pamamagitan ng pagpapatangan nito sa isang ordinaryong tao. Hanggat namumuhay kasama ng bato ang tao, kailan may hinding-hindi manghihina ang mga aswang na nakapalibot at nag-aalaga rito. Dagdag pa ng gabunan na, bago pa man niya makuha ang bertud, nakatadhana na ito para sa kanya. Matagal-tagal din yung nawala sa lugar, kaya labis silang nagpapasalamat na muli itong matangan ng kanilang lahi. Hindi mo ba alam, Garyo, na kaya naging mangunguha ng taklobo ang mga ninuno mo ay dahil dyan?
2 siglo nang nawawala ang pusod. Kaya dala ng desperasyon ng inyong mga ninuno, napilitan silang mamuhay sa laot. Alam nila na ang pusod ang magbibigay kasaganahan sa kanila, kaya habang buhay nila itong hinanap. Ngunit lahat ng mga sumubok ay nabigo, hanggang sa makarating tayo sa pangkasalukuyang panahon. Alam na alam ko yan, sapagkat ako ang pinuno ng huling isinilang, 2 siglo na ang nakakaraan. Bata lang ako kung titingnan, Garyo, pero sinasabi ko sa iyo, mas matanda pa ako sa mga kasamahan kong ito. Ngayong alam mo na ang lahat. Ano ang gusto mo pang malaman? Huwag kang mahiya, sapagkat kaisa ka na ng aming lahi, at sino mang kaisa namin, hindi namin binibigo. Wika ng gabunan sa kanya. Nang marinig naman niya ang sinabi nito, napatahimik siya bigla. Hindi niya sukat akalain na ang nilalang na kanyang kaharap ay daan-daang taon na pala ang tanda. Sa pagpapatuloy naman ng kanilang pag-uusap, ibinahagi nito sa kanya ang kasaysayan ng kanilang angkan at kung ano ang kaugnayan nito sa pusod ng Bertud. Ayon dito, nagmula ang kanilang mga ninuno sa lahi ng mga Kataw. Kabilang sila sa mga sinaunang Magindara na nagbigay ng takot sa mga mangingisda at manlalakbay sa laot. Naghari na rin sila sa panahon ng kadiliman ng mundo at nang dumami na ang kanilang lahi, dito na sila nagkabuklod-buklod hanggang sa natutunan na nilang mamuhay sa lupa. Aminado ang gabunan na mas makapangyarihan ang mga Magindara, ngunit may mga kahinaan itong wala sila. Ang mga Magindara kasi pinuno, hindi kayang manirahan sa lupa, habang ang mga katulad naman nila, kahit nabawasan ng kapangyarihan, kayang-kaya nilang makipagsabayan sa ibang lahi ng mga aswang. Ito ang ikinaganda ng pakikipagpalit nila sa sobra-sobra nilang lakas para sa kapayapaan. Mariin din itong inilahad na kahit natapyasan sila ng malaking porsyento ng lakas, walang sino mang aswang sa kanilang lugar ang may kakayahang makatalo sa kanila. Nabanggit din ito na hindi sila kumakain ng tao, kaya naman wala siyang dapat na ipag-alala. Inabisuhan din siya nito na huwag mag-alinlangang lumapit, lalo na kung meron siyang dinadalang problema. Ano man ang iniisip niya, kaparte niya ang pamilya ng lahi nila. Matapos naman itong mailahad ng gabunan, para siyang nabunutan ng tinik. Noon pa man kasi, inakala niya talagang kumakain ito ng tao. Mabuti na lang, ipinagtapat nito sa kanya na pawang mga karne lamang ng hayop ang pinagpipistahan nila. Ilang minuto pa ang lumipas. Nang malaman na niya ang lahat ng kanyang kailangan, pinili na niyang magpasalamat sa lahat ng oras na ibinigay ng mga ito. Humingi rin siya ng dispensa dahil sa mga naramdaman niya noong pagdududa. Wala yung problema, Garyo. Kami rin ay humihingi ng dispensa dahil sa hindi namin paglaro. May mga katanungan ka pa ba? Kung wala na, hayaan mo magpakilala ako sa iyo. Ako si Teodorcio, ang 146 na pinuno ng lahi ng mga amamaspas. Ikinagagalak kong makilala ang taong nangangalaga sa puso ng Bertud. Wika nito sa kanya. Nang marinig naman niya ang sinabi nito, nakangiti naman niya itong kinamayan. Pagkatapos nagpaalam na rin ang mga nilalang na aalis. Masaya naman niya itong sinamahan sa labas ng bahay. Animoy hindi niya ikinahihiya ang anumang namamagitan sa kanila. Kahit alam niya na marami ang nagpapakalat ng masamang istorya laban sa kanya at sa kaugnayan niya sa mga nilalang, hindi niya ito pinagtuunan ng pansin. Naisip niya kasi na likas na sa mga tao na magsalita ng masasamang bagay kapag hindi nila ito nauunawaan. At sa halip na kagalitan ng mga mangmang, mas mainam na umunawa na lamang. Ito ang kanyang naging paniniwala na nagligtas sa buhay ng marami. Alam kasi ni Garyo na kapag inutusan niya ang gabunan ng mga amamaspas, walang pagdadalawang isip itong papatay
para lamang mapuna ng galit na kanyang nararamdaman. Bagay na magdudulot ng kaguluhan sa kanilang mumunting baryo at sa karatig nito. Dumaan pa ang mga araw. Sa kabila ng kanyang mga nalaman, nagpatuloy pa rin ang pamumuhay niya ng normal. Kahit alam niya noong meron na siyang kapangyarihan, hindi niya ito ginamit para manlamang. Kahit papano kasi, nakontento na siya sa ibinibigay ng mga tauhan ng gabunan sa kanila. Isipin niyo na lang, linggo-linggo sila nitong binibigyan ng pera, pambili ng lahat ng gusto nila. Tapos maliban pa rito, meron din silang mga libreng bigas at mga biik na nakukuha nito sa gubat. Kahit aswang ang nagbibigay, hindi siya nagdadalawang isip na ito ay tanggapin dahil unang-una, alam naman niyang hindi ito kumakain ng karne ng tao. At ang mga aswang na walang kapasidad na kumain ng karne ng tao ay walang kakayahan na makapanloko sa pamamagitan ng balat kayo. Subalit kahit gano'n na ang estado nila ng kanyang mga kaibigan, meron pa ring problemang umusbong na hindi niya namalayan. Nagsimula ito noong may napabalitang batang nawawala sa lugar nila. Nang kumalat ito sa baryo, siya agad ang naging sentro ng usap-usapan. Base kasi sa mga tao roon, hindi ito mabibiktima kung walang sapat na kaalaman ng mga aswang na kumuha. Dagdag pa ng mga ito na yun pa lamang ang simula, kaya kung hindi siya kikilos, posibleng lumala pa ito sa pagdaan ng mga linggo at buwan. Matapang ding inilahad ng taong namumuno sa grupo ng mga taga-baryo na kinakailangan na nilang mapalayas ang lahat ng tao na may kaugnayan sa mga ito. At kabilang sa mga yon, si Garyo at ang kanyang pamilya. Ngunit dahil sa alam niyang malakas ang angkang nagpoprotekta sa kanya, hindi siyang inuna nitong palayasin. Inisa-isa muna ng mga taga-baryo ang mga sigbi ng pamilya bago ito umabot sa puntong siya na lamang ang natira. Alam naman ni Garyo ang tungkol sa mga nangyayari, pero imbis na makialam, hinayaan niya ang mga ito. Inaasahan na rin niyang isusunod siya ng mga taga-baryo, kaya naging handa na rin siya kung sakali mang dumating na ang araw na hinihintay niya. Isang hapon, habang nagsasalansan siya ng mga taklobo na nakuha niya, may nakita siyang grupo ng mga kalalakihang naglalakad papalapit na merong daladalang mga sulo. Sa kilos ng mga ito, alam niya na papunta ito sa kanila, kaya naman matyaga niya na yung hinintay. Nang dumating na yon sa harapan ng bahay, agad siyang tumayo at kalmado itong kinaharap. Tiningnan niya ng mata sa mata ang bawat isa habang naghihintay na magsalita ang namumuno rito. Ilang minuto pa ang lumipas. Dito niya na nakita ang kapitan ng barangay na kanina pang nakatitig sa kanya. Base sa itsura nito, alam niya na nagpipigil lang ang taong yon na magsalita ng mga bagay-bagay. Hindi nagtagal, nang mapagtanto ng kapitan na nakahanda na siyang makinig, nakiusap ito sa kanya na papasukin na muna sila upang maging formal ang kanilang talakayan. Dagdag pa nito na idadaan nila ito sa maginoong usapan, kaya mas mainam na makinig siya ng mabuti at buksan niya ang kanyang isipan sa mga bagay-bagay. Nang marinig niya ang sinabi nito, hindi siya tumutol. Sa halip, sinunod niya ang gusto ng mga taga-baryo hanggang sa nagkausap na nga sila. Nabalita mo naman siguro na napalayas na namin dito ang lahat ng pamilya na may bahid ng aswang sa dugo nila. Kayo na lang ang natitira, Garyo. Kaya ang gusto ko, umalis na rin kayo rito ng mapayapa. Hindi kayo rito nababagay sapagkat ang lugar na ito ay tirahan ng mga tao. Ngunit kung hindi ka susunod at pilit kang magmamatigas sa aming kagustuhan, abay wala na rin kaming magagawa kundi gumamit ng puwersa. Kamakailan lang, marami na sa amin ang namatay dahil sa pananalasa ng iyong mga kalahi. Sana naman maunawaan mo kung bakit namin to ginagawa. Mawalang galang na kapitan, pero hindi lahat ng nasa lahi namin masasama. Sa pagpapaliwanag mo,
Parang sinabi mo na rin na lahat ng tao hindi mabuti. Huwag mo nga akong pinaglololoko. Alam mo sa sarili mo na hindi yan ang totoo. Sadyang kinagagalitan mo lang kami. Kaya mo kami pinapaalis dito. Pero kung ang iba ay napapasunod mo sa iyong kagustuhan, ibahin mo ako. Hindi ako susunod sa inyo. Wala kayong karapatan na paalisin kami sa lugar na aming kinagisnan. Amin ang lupaing ito. At tanging kami lang ang makakapagdesisyon kung aalis kami o mananatili. Ngayon, kung hindi kayo masisindak sa mga sinabi ko, problema nyo na yan. Huwag mo sanang kakalimutan na kahit anong oras, pwede ko silang tawagin upang kami madepensahan kung kinakailangan. Matapang na sagot niya sa kapitan. Nang marinig naman ito ang kanyang sinabi, hindi na ito umimik. Ang ginawa nito, tumayo at tahimik na tumalikod kasama ng kanyang mga tauhan. Wala man itong sinabi sa kanya. Malakas ang kutob ni Garyo na hindi roon magtatapos ang usapan nila. Dala naman ng pag-aalala, agad niyang pinapunta ang kanyang mga kaibigan para mahingaan niya ng tulong. Nagbigay abiso na rin siya sa mga ito na hanapin ang mga aswang na nambibiktima sa kanilang lugar upang mapagbayad yon sa mga kasalanang kanilang nagawa. Nang marinig naman ito ng angkan, hindi na ito nagdalawang isip na maghanap. Isang linggo rin nilang sinuyod ang kabuuan ng baryo hanggang sa malaman na nito ang isang kagimbal-gimbal na katotohanan. Bilang mahusay pagdating sa pagmamanman ng mga nilalang, hindi na sila nahirapan pang malaman kung saan nagmumula ang salot na kinakaharap ng kanilang lugar. Ayon sa mga ito, na nasisiguro nilang nagmumula sa bahay ng kapitan ang lahat ng bakas ng mga nilalang na pumapatay sa baryo. Malakas ang kutob nila na ang mag-asawang matanda na naninirahan doon ang may kagagawa ng lahat. Marahil kaya sila pinapalahis ng kapitan ay para matakpan ang lahat ng ginagawa ng mga kapamilya nito. Dagdag pa ng mga tagapagmasid na naaktuhan nilang naghahanda na ang grupo ng kapitan para salakay ng kanilang bahay sa kalaliman ng gabi upang sila'y sapilitang palayasin kalakip ng pagsunog sa kanilang lupa upang hindi na nila ito mabalikan. Nang marinig naman ni Garyo ang sumbong ng mga nilalang, dali-dali siyang humingi ng tulong sa gabunan. Pagkarinig naman ito sa kanyang hinaing, hindi ito nagdalawang isip na magbigay sa kanya ng tulong. 20 nilalang ang ipinadala nito upang magbantay sa kanilang lupa at sa kanilang mga ari-arian. Yung iba namang parte ng pinagkakatiwalaan nitong mga kawal na natili sa tabi ng pamilya niya para paslangin ang sino mang taong magtatangka. Matapos naman itong mapaghandaan ng mga kaibigan niya, kalmado na siyang naghintay sa pagsapit ng gabi, alinsunod sa plano nila. Hindi pa man tumutungtong ang 9:00, nakita na niya ang grupo na mabilis na naglalakad. Mula sa napakadilim na daan, nagliliwanag ang mga sulong dala-dala nito. Armado rin yon mula ulo hanggang paa, na animoy isang malaking digmaan ang pupuntahan nila. Pagdating naman ito sa harapan ng kanilang bahay, hindi na yon nagdalawang isip pa na wasakin ang pinto. Para itong mga basagulero nung pumasok, na animoy hindi nila kilala ang bahay na pinuntahan nila. Nang marinig naman ni Garyo ang ingay sa labas, dali-dali naman niyang binuksan ang pinto ng bahay at kasabay nito ang pag-ahon mula sa damuhan ng kanyang mga kaibigan. Sa isang iglap, nasukol ng mga ito ang grupo, kaya naman lahat ng mga taong sumama sa kapitan hindi na nakapalag pa. Nakita kasi nila ang katakatakot na anyo ng mga amamaspas, kaya naman biglang nawala sa kanilang mga wisyo ang ningas ng kanilang tapang. Sa halip, isa-isa silang binalot ng matinding takot hanggang sa wala ng kahit isa sa kanila ang naglakas loob na humugot ng kanilang mga sandata. Maya-maya pa, pagsilay naman ni Garyo na nasindak na niya ang mga ito, sa kumpas ng kanyang kamay, pinalabas niya ang mga aswang na dumukot sa matandang mag-asawa na kapamilya ng kapitan. Kaya mo ba kami sapilitang pinapalayas ay dahil sa kanila?
Hindi kami ang nagbibigay ng salot dito sa ating lugar, kundi ang iyong pamilya. Kaya kung meron mang dapat palayasin, kayo yon at hindi kami. Mga kababaryo, kayo na ang bahalang manghusga kung sino sa amin ang masama at mabuti. Pagkasambit naman niya ng mga kataga, inilabas nila ang 2 bata na nagawa pa nilang mailigtas. Ito ang nagtestigo sa matandang mag-asawa para naman paniwalaan ng lahat ang mga kasalanang ginawa nila. Matapos nun, galit na galit ang mga kasamahan ng kapitan na lumapit sa 2 matanda. At dahil sa nataong kasama nila ang padre de pamilya ng mga nawala, hindi na sila nakapagtimpi pa. Sa harapan mismo ni Garyo Pinuno, pinaslang nila ang mag-asawa at kalakip nito ang ora mismong pagpapatalsik sa kapitan ng barangay nila. Pagkatapos nitong mapagkasunduan ng lahat, wala na rin siyang nagawa kundi pauwiin ang pangkat. Yung mga kasamahan naman niya, bumalik na rin sa kanilang pugad upang ilahad sa kanilang gabunan ang mga nangyari. Magmula noon, Pinuno, lahat ng misteryo sa kanilang baryo bigla na lamang napatid. At nung bumalik na ang katahimikan sa paligid, natutunan na rin ng mga tao na kupkupi ng mabuting lahi ng mga aswang na kung tawagin nila ay Amamaspas, ang angka na pumoprotekta sa bertud ng Taclobo.